Live, live lang tayo guys kasi may tugtog sa birthday ng kapitbahay namin. Shout out Sir Rinaldo Sarapin TV mo pinagabihan Google Pay nagabi shout out sa iyo.
Shoutout tol, GBS Mix Vlog, may ganun shoutout sa'yo. Mag-silent lang ako kasi may tugtog sa kabila. Ha? Tol, dyan ka lang ha. Play natin yung short video mo.
Shout out Jana Mix Creation, mega love shout out sa iyo. Liko yung short video po.